The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragong Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For The Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang pare sa Infanta Quezon ang inatake sa puso at binawian ng buhay nito lamang ika-27 ng Enero. Si Reverend Father Pedro Montaliana ay 75 taong gulang at 31 taon nang nagsisilbi sa Santo Niño Chapel, St. Mark Cathedral, Infanta Quezon. At ngayong hapon ay dumulog sa ating programa ang kanyang pamangkin na si Medalia Molyas. Magandang hapon po sa inyo, Nay. Yes po, magandang hapon po. Opo, kami po ay nakikiramay po sa inyong buong pamilya dahil po sa pagkawala ng inyo pong kapamilyang si Father. Opo. Opo. So, maaari niyo po bang maikwento ano po ba ang inyo pong idinulog or hinaing po sa aming pong programa at sa Ako Bicol Party List? Ano po kasi kami nang hanap ng service papuntang Bicol po ng kanyang kabaong po, labi po. Opo. So sa ngayon po, nasa Infanta pa rin po yung labi ni Father at humihingi po kayo ng tulong na ito po ay madala po dito po sa Bicol Region. Opo, opo. Opo. Partikular saan po dito sa Bicol, ma'am? Sa Purok 6, Salvacion Daraga, Albay po. Dito po sa Daraga. Pwede niyo po bang maikwento po sa amin ano po yung nangyari kay Father? Ito po ba ay dala na din sa katandaan or meron pong iniindang sakit ito pong si Father? Bali, nung linggo lang daw po, medyo nahirapan lang daw po huminga. Tapos bali po kasi medyo matagal pa yung biyahe niya po kasi noong time na yun, nasa Puliyo Island po siya. Opo. Kaya pinili ko po siya ng barko or boat po ata ng pang-emergency po, kaya medyo natagalan po siya na naidala din po siya sa ibang hospital, pero hindi po siya tinanggap kasi parang cardiac arrest na daw nga po. Opo. So, nung nakaarang araw, nahirapan pong huminga itong si Father. Pero wala po kayong alam kung meron pong medical situation or meron pong iniindang sakit ito pong si Father prior po itong nangyari? Wala naman po. May mga inaano lang po siya, pero hindi naman po about sa heart, cholesterol or something. Matataas lang po yung mga blood, niya. So, eto pong si Father ay talagang tubong Bicol dito po sa Daraga. Opo. Daraga po. Opo. So, paano po na nakarating sa Infanta or na destino po itong si Father doon? At pangalawang tanong ko din po, meron po ba siyang kasama doon, nakapamilya? Wala po. Kasi nakadestino po siya dito. May mga ang kabali pong mga kasama din niya po kasi talagang po niya yung mga katutubo. At pinaglalaban niya po yung mga katutubo, mga karapatan ng katutubo po.
Opo. So si Father ay malapit po sa puso ng mga kapatid nating mga katutubo. Mga mahihirap pong talaga tao po. Ayun, opo. So, paano nyo po nalaman ito pong nangyari kay Father? Bali po nung gabi pa lang po, kausap po na po siya kasi taga-antipolo po ako, tumawag po sa telepono namin na dadali niya daw po siya dapat dun sa loaded na hospital po ng mga pare. Yun nga po, dahil po hindi na po kailangan ng emergency na may dinala sa hospital. Pero dun po sa may malapit din sa aming hospital po, may dala sa dun. Pero dead on arrival na din po talaga. So ibig sabihin, bago pa man po nangyari ito kay Father, nakausap nyo pa po siya? Opo, tapos nung umaga din po, nang sinasabi na niyang dadalhin po sa doon sa loaded po na nasa biyahe na sila, kausap po ng asawa ko, okay pa po siya. Pero nang habang palapit po ata, sabi ng mga kasamang pare, talagang parang nire-revive na nga po siya. Opo. Nasa ambulansya din po time na naman. Ano po yung findings ng doktor? Base po sa... Wala naman po yan po. Sinabi lang po, bigla ng cardiac arrest lang po na ganun po. Ayun, cardiac arrest. Kung inyo pong i-describe ito pong si Father bilang tiyuhin, ano po ay yung hindi nyo po makakalimutan po sa kanya? Yung mga, siyempre po, sa pamilya po namin, lagi niya po gusto magkakasama, reunion, mga payo niya po sa amin na laging kagay-kagad lagi, huwag makakalimot sa Panginoon po. Ganun po. Yung pagmamahal niya sa mga tao, pagmamahal niya sa amin, lagi din po siya nandyan sa amin. Opo. Eto bang si Father ay nag-iisa pong pare sa inyo pong pamilya? Opo, nag-iisa po. Opo. So, si Father Pedro ay nag-iisang pare sa pamilya. Siya po ba ay kapatid ng tatay mo or ng nanay mo po? Ng mother ko po. Ng mother, opo. So, bata pa man, nakitaan na po ng pamilya niyo si Father na talagang malapit na po sa Diyos. Opo, opo. Opo. Sa pamilya po ninyo, ikaw lang po ba yung inaasahan na mag-asikaso po nito? At syempre, dahil inilapit niyo po ito sa amin, so talaga pong nasa situation po kayo ngayon. Opo, kasi medyo din po kasi madami mga tanong din sila kung hindi ko rin agad din nasasagot. Kasi may mga calls na gaya niyan po nung mga nakaraan, kung paano namin ito service niya po. Kasi marami na din po kaming nilapitan na hindi daw kaya po kasi malayo daw po yung uuwian. Opo. So, ang kagustuhan po ninyo ay mai-transport po si Father galing sa Infanta papunta po dito sa Daraga Albay. Opo, opo. Opo. Saan po plano nyong ilagak or iburol po itong si Father? Ma'am, ano po ulit? Apo, saan po, pag nakarating na po dito sa Daraga, saan nyo po planong iburol itong si Father? Diyan po ma'am, sa Purok 6, Salvacion, Daraga, Albay. Opo. So, sa bahay po ninyo or sa bahay ng... Sa bahay po namin, sa bahay po ng kapatid ko po. Okay. So, ang pinaka-problema po ninyo at gusto nyo pong ilapit ay yung mai-transport po yung labi po ni Father papunta po dito sa Daraga Albay. Opo, ma'am. Opo. Makinig po kayo, Medalya, no? Kasi nasa linya na ng telepono si Ma'am Melinda Ibio ng Ako Bicol Party List para naman na masolusyonan ito pong inilapit nyo po sa amin, ano? Magandang hapon, Ma'am Mel. Yes po, magandang hapon po. Opo, Ma'am Mel, ito po, maaari po ba nating maiabot na to? Ano po yung maaari nating maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List para po dito sa inaing ni Medalya, para po sa kanyang tiyuhin na pare na gusto po nilang maiuwi yung labi dito po sa Daraga Albay? Yes, in fact, nagkausap na rin po kami ni Mamel and ito po ay naidulog po ito sa tanggapan po ni Kong Zali at immediately po ito naman po ay ating tutulungan para po mailipat yung labi ng ating si Father Pete po para maibalik po dito sa Bicol dahil tubong Bicol po si Father, siya po ay taga-Daraga. Kaya man din po, mamaya lang po ay bibiyahe po ang ating team para po matulungan at kinabukasan early morning yata, I think after the mass, bibiyahe po si Father papunta po ng Bicol. I-assist po natin sila para pumadala dito sa pamilya para dito po yata inilibing yung bangkay ni Father po. Ayun, so bukas na bukas,
ay babiyahe po bukas or ngayon po kayo babiyahe? Ngayon po dapat bumiyahe kasi early po dapat, I think siguro after the mass tomorrow, early mga 8 a.m. yata, babalik po agad. Kailangan pong madala ang bangkay po ni Father Pip dito po sa Bicol. Ayun, so yan yung agarang solusyon, Mamedalia, no, ng Ako Bicol Party List. Babiyahe po yung team mamaya at bukas na bukas po. Ako ng Katanduan. Opo, so napaka-busy po ng trabaho at ng linya ni Mamel. Pero ayan yung agarang tulong, solusyon mula sa Ako Bicol Party List, mula kay Mamel Melinda Ibio, na mamaya ay tutulak yung ating team papunta doon sa Infanta Quezon para sunduin yung labi ni Father at bukas na bukas din ay ibabiyahe papunta ng Bicol. Correct. Okay. So ano pa po, Mamel? Condolence po, ma'am. Condolence po. Apo. So ano pa po, Mamel, yung kailangan gawin po ng pamilya para naman po ay tuluyan na pong ito pong hinihingi nilang tulong ay matulungan na po sila? Okay po. Sabi rin po ng pamilya ay meron na din daw po itong permit para po maibiyahe yung labi. And so far okay naman na po. So ang gagawin na lang po natin ay i-assist natin sila para magbiyahe po yung ating team ngayon at para po bukas ng maaga-maaga nandiyan na po. At kailangan din po pagkatapos ng mass ay nailipat at maibiyahe na po ang labi ni Father Pip dito sa Bicol. Papuntang Bicol po. Ayun, so lahat ay yung Ako Bicol Party List na yung bahala para maiuwi yung labi ni Father dito sa Bicol Region. Maraming salamat, Mamel. Maraming salamat din po. Yun, napakabilis ng pagtugon ng Ako Bicol Party List dito sa idinulog na hiningin tulong ni Medalia. Medalia? Hello? Yes po, ma'am. Apo, napakinggan niyo po si Mamel. Mamaya po ay... Opo. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Okay. At mula po sa aming pamilya po. Opo. At meron din po kaming team na papapuntahin po namin, Medalia, sa Infanta Quezon upang personal po kayong sunduin at ihatid dito po sa Salvacion Daraga Albay. Opo, ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat Opo. po. Sa muli po ay condolence po sa inyong pamilya. Opo. Maraming salamat po. Maraming salamat din po. Samantala, ito naman mga kaaksyon, Photoshop at sari-sari store ng isang residente sa Batang, Ligao City ang pinasok ng dalawang magnanakaw nitong ika-27 ng Enero. Ilang mga kagamitan na kuha umano ay isang professional camera, tablet at 5,000 piso mula sa sari-sari store. Huli rin sa CCTV footage ang dalawang magnanakaw na may dalang baril at kutsilyo. Ang buong pangyayaring ito, panoorin po natin. Yan mga kaaksyon, yung kuha ng CCTV kung saan dalawang lalaki ang pumasok sa sari-sari store at may dala pang kutsilyo at baril. So, nasa kabilang linya na si Christian, ang may-ari ng Photoshop at sari-sari store. Magandang hapon sa iyo, Christian. Magandang hapon din po, ma'am. Opo, so nakakatakot itong nangyaring ito dahil itong magnanakaw na to, aside sa nagnanakaw, meron pa silang mga dalang matatalim na bagay at syempre itong baril. So, maaari mo bang may kwento sa amin anong oras itong nangyari at nasaan kayo ng mga oras na iyon? Ay ma'am, nagpapasalamat po kami kasi walang tao po dun sa bahay nung oras na po iyon. Tapos, alas 3:14 ng madaling araw ho, base sa CCTV footage, pinasok po nila yung tindahan ng aking ate, ang aking kapatid. Tapos may access na rin po sila sa buong kabahayan at sa aming photo studio. Kaya nilimas na po nila yung mga pwede nilang makuha doon.
Oo. Matanong ko lang, etong Photoshop at etong sari-sari store ay magkakalapit lang or ibig sabihin sa loob ng bahay na yan, naandyan yan na Photoshop at yung sari-sari store? Opo, tama po ma'am, magkatabi po sila. Okay. So, madaling araw, magabandang mga alas 3, base sa CCTV footage. Ang sabi nyo, buti na lang wala po sila sa bahay. So, nasaan po sila nung mga panahon na yon? Kayo po? Bali, ang pamilya po namin natulog po dun sa kabilang bahay namin dun sa farm. Tapos, madaling alas 5 ng umaga ako bumalik ng bahay at dun ko na nga po nakita na bukas yung tindahan. Agad ko naman pong ni-review yung CCTV namin at doon ko po nakita na may dalawang lalaking armado na pumasok doon sa aming studio. Bago mo pa ni-review yung CCTV, nakita mo na muna sa loob ng bahay ninyo na talagang kumbaga merong pagbabago or gulong-gulo na po yung mga kagamitan. Opo, nagkalat na po yung gamit doon sa tindahan at yung mga wallet po talagang nagkalat po sa floor. Base sa investigasyon, kumusta? Saan daw po dumaan itong mga magnanakaw? Meron po bang sinirang mga pinto? Bali, sinira po nila yung padlock doon sa harap mismo ng tindahan ng aking ate po. Tapos doon na po sila, yun na po yung naging access nila para makapasok. Ayun, so doon sila pumasok sa pintuan ng tindahan, tapos dire-diretso na para makapasok sa buong bahay. Opo. Diyan ba sa lugar ninyo ay talamak talaga itong mga magnanakaw? Ma'am, sa ngayon po, ngayong buwan po, maraming cases po ang nakikita kami sa Facebook. Kaya naaalarma na rin po kaming mga buong barangay. Nagko-conduct na rin po sila ng ronda, yung mga aming mga barangay kagawad. At na-timingan lang po na alas 3 na wala pong nakaikot sa lugar namin yon. Talaga yung magnanakaw, hindi lang daylight, kundi doon sa mga oras na talagang tulog na yung mga tao. Ito po bang nangyaring ito ay unang beses lang po ito nangyari sa inyo? Opo, first time po nang nangyari yan sa pamilya namin, ma'am. At sa bahay namin. Nasa magkano naman yung halaga ng mga gamit na nakuha po sa inyo? Mga around 20 to 25,000 po, ma'am, rough estimate. Okay, so 20 to 25,000, malaki din ito, no? Ito bang nangyari sa inyo ay naipabigay, alam nyo na po sa barangay at sa pulis? Opo, ma'am. Yung nung na-discover ko po, ma'am, na may forced entry na po at nanakawan na po kami, agad ko naman pinagbigay alam doon sa aming kagawad at the same time sa pulis na rin po at nag-conduct na rin po sila ng investigation doon. Ilang araw na din yung lumipas, sir, ano? Meron na po bang mga persons of interest? Sa ngayon po, ma'am, binibigay ko na po sa pulis yung yung investigation. Hinayaan ko na rin po yung ating kapulisan na gawin po nila yung trabaho nila. Apo. Sir, buti na lang po wala pong nasaktan, di bali na yung mga gamit. Baka meron po kayong panawagan dito po sa dalawang taong itong pumasok po sa inyong bahay at nagnakaw. Ay, sa mga may masamang balak o kaya gumagawa ng mga masama katulad ng pagnanakaw, lumaban na lang kayo ng patas. At lahat naman tayo naghahanap buhay ng maayos ng marangal. Opo. Sana wag lang gumamit ng dahas. Pero sir, sa tingin po ninyo, eto po bang dalawang magnanakaw ay posibleng taga roon po sa lugar ninyo or posibleng namamanmanan po kayo na walang tao po sa bahay ninyo at umalis po kayo? Wala po akong idea, ma'am. Wala po akong idea tungkol kung tagasan man po sila. Opo. So, ano pa man yung nangyari, sir, ipagpasalamat na lang po natin na wala pong nasaktan sa pamilya po ninyo. Apo. With that po, sir, maraming salamat, Sir Christian Angelo. Eto naman, mga ka-aksyon, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Kapitan Arnaldo Bangate, ang punong barangay ng Batang, Ligao City. Magandang hapon po sa inyo, Kapitan. Magandang hapon din mo. Opo. Kap, eto po yung
nangyari po dyan sa isang residente po kung saan nanakawan po ang photoshop at sari-sari store. Ngayon po, Kap, ano po ba yung ginagawang aksyon ng inyong pong barangay para ito pong mga insidenteng ito ay hindi na po maulit? Yun po, madam, na pinangyarihan dyan, yung tindahan na yan, malapit lang po yan dito sa barangay hall. Kami naman po, madam, kapag nagronda, iniikot namin yung buong barangay. May kalakihan po kasi itong barangay Batang. Opo. Pero... siguro po, nagkataon naman na alas 3 na yun, madam. Nung Sabado nga, nagronda kami, umuwi rin kami, mga pasado alas 3. Opo. Napakalakas ng loob ng mga itong magnanakaw na to. Kapano, malapit pa sa barangay hall. Pero talagang hindi po nila Opo, pinaligtas. mga 100 meters lang siguro. Siguro Nasa roadside pa naman yan. Opo, siguro Kap, yung pagroronda po ninyo, i-extend nyo na po hanggang alas 5 ng umaga. Hopefully, madam, dito sa amin, alas 3, may namamalingki na. Opo. Kaya parang siguro nakasara yung kwan, kaya hindi napansin ng mga nagdaraan dahil madaling araw na yun eh. Pero talagang napakalakas ng loob, madaling araw na, tapos malapit pa sa barangay. Pero Kap, gaano na po karaming reports ang natatanggap po ninyo patungkol po sa nakawan dyan po sa inyong barangay? Yung pagpasok po, madam, ng bahay, yung parang yung nangyari sa kanila, yun pa lang po naman, madam. Ayun. So first incident... Isolated case. So first incident po ito ng pagnanakaw dyan po sa inyong barangay, Kap? Parating may nakawan dito, yung mga panabong na manok. So first time po ito na may pumasok sa bahay, pero karamihan po ay ang mga ninanakaw, mga panabong na manok. Opo, pero mangilan-ngilan lang naman, madam. Opo. Sa tingin niyo po, Kap... Pero yung pangyayaring yan, parang isolated case yan. Opo. Pero sa tingin niyo po, Kap, eto po bang magnanakaw na to ay taga dyan po sa inyong barangay or mga kalapit na barangay po ninyo? Hindi ko po, madam, masabi. Kaso importante talaga yan. Dapat mahuli yan eh. Opo. Para wala na silang Opo. So bilang barangay kapitan po ng barangay Batang, Kap, kung saan meron na pong nangyaring ganitong nakawan, ano po ba yung mga hakbang or plano po ninyo para naman na maiwasan po itong mga ganito pong insidente at yung seguridad po ng inyong mga residente ay dapat po ay hindi po maisaalang-alang? Ginagawa naman po namin, madam, yung pagrurunda halos gabi-gabi, pero po yung pag-ikot namin itong service ng barangay, mga 3 beses sa isang linggo. Opo. So mga 3 beses sa isang linggo, nagro-ronda yung sasakyan po ninyo. So... Pero yung tricycle, halos gabi-gabi po yan. So yung simula 11 o'clock. Opo. So ibig sabihin po nito, Kap, hindi naman po kayo nagkulang or nagpabaya po sa tinatawag na visibility po ng inyo pong mga tanod at mga opisyal po ng barangay? Hindi naman po, madam. Opo, dahil opo. ginagawa naman po namin yung trabaho bilang mga peacekeeping officer, yung mga tanod namin, yung pagrurunda para sa proteksyon ng aming residente. Opo. So, dahil dyan, Kap, ako po ay saludo po sa inyo dahil alam ko po na ginagawa nyo po ang inyong trabaho. Kaya lang talagang eto ay mga isolated cases lamang po. Pero nakita nyo po, Kap, yung CCTV footage? Opo, nakita ko, madam. Opo. So, hindi nyo po namumukhaan ito pong dalawang magnanakaw na baka po ay residente po ninyo? Hindi po, madam, dahil nakatakip lahat, madam, yung kana. Kahit na yung mata, may glass. Nakasunglass pa po. Opo. So, wala pong nakakakilala dyan po sa barangay ninyo kasi
Meron po bagang mga tao na kahit nakatakip yung muka, sa kilo, sa galaw, talagang makikilala po? Sa ganun po, sa ngayon po, madam, wala pa kaming idea. Opo. So, Kung Kap, taga rito, kung sino, wala pa po kaming idea, madam. Opo. So, ano na lang po, Kap, yung maaring asahan na tulong po nila Christian patungkol po dito sa nangyaring ito? Kami po, sumusuporta kami sa kung anong investigasyon ng pulis, kung anong kinalalabasan, kung anong gusto nila. Nagsusuporta po kami, ang buong council po. Opo, meron po kayong panawagan, Kap, sa inyo pong mga residente para naman po ay hindi na po maulit ang ganito pong pangyayari or insidente dahil meron po baga tayong kasabihan na dapat bahay nyo, bantay nyo, gamit nyo, bantay nyo. Pero meron po talagang ganitong mga pangyayari na ginagawa yung lahat para lang po makapagnakaw. Salamat po, madam. Sa aking mga constituent, ang masasabi ko lang, ingatan natin ang anuman na pagmamayari natin, maging vigilante tayo kung may kapansin-pansin tayong kahina-hinalang kilos. Tumawag lang po kayo dito sa barangay o kaya doon sa bahay ko sa 407. Opo. Opo, ibig sabihin si Yun po, Kapitan. madam, ang magagawa ng aming barangay. Opo. Dahil 24 oras naman Yun. po, yung barangay tanod namin. Opo, salamat po, Kap. Maraming salamat. Sabi ni Kap, kung kayo ay sa mga residente, 24/7 naman ang nakabantay yung barangay at syempre yung mga tauhan. Si Kapitan ay laging naandyan para magbigay ng tulong sa kanyang mga kababayan. Maraming salamat po, Kapitan Arnaldo Bangate, ang punong barangay ng Batang, Ligao City. Salamat din po, madam. Para naman sa maaring legal na aksyon, eto makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares, ang hepe ng Ligao City Police Station. Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Remy, at sa lahat po ng nanonood sa akin. Apo, Chief, ipapagbigay alam lang po namin itong naging insidente sa lugar po nila Christian. 2 magnanakaw po ang nahuli sa CCTV. Ano po yung maaring asahan po na proseso dito ni Christian? Maaari ba siyang makapagsampa po ng reklamo gamit po itong mga ebidensya? Or ano pa po yung mga dapat asahan po sa inyo pong tanggapan? Una po sa lahat, ma'am, ay patuloy po yung coordination natin together with the victim. As a matter of fact, kaninang umaga po ay nagkaroon tayo ulit ng dialogo sa ating biktima. At siniguro naman po natin na tayo po ay patuloy na nag-iimbestiga dito sa kaso. At for the information of everybody, meron na po tayong sinusundan na mga suspect dito sa pagnanakaw natin. Kaya lang hindi po natin pwedeng i-divulge pa kung sino at saan, kung taga saan man ito. Kasi pagkat sensitibo po itong bagay nito, nang hindi po sila maalarma sa ating ginagawang investigasyon. Ayun. Nais ko din pong ipagbigay alam, ma'am, yung sa nawala po na more or less 5,000, yung camera at saka yung tablet, yun pong camera na L300 na ginagamit po ng ating biktima sa kanyang studio ay na-recover po doon sa Palayan after 1 day. Nakita po yan kinahaponan doon sa Palayan. So na-recovered na po yung hindi lang po nabanggit siguro ng ating biktima kanina during the interview, pero naibalik na po. So ang nawawala na lang po yung pera at saka yung tablet. Na-recover po sa isang palayan. Tama po? Sa isang Opo. Yes po, doon din po sa area, within sa Palayan area po, doon po nakuha yung camera. Siguro talagang ang gusto nitong mga suspect lamang ay ang pera at saka yung gadget na makabago. Kaya siguro hindi nila lang i-operate yung camera, kaya iniwan na lang po nila. Opo, so choosy itong mga magnanakaw na to, Chief? Opo. Chief, nababanggit nyo po na meron na po kayong minamanmanan or binabantayan ng mga suspect. So, yan po ay patunay po na gumugulong, umuusad po itong reklamo at ito pong investigasyon. Opo, tama po kayo, ma'am. Patuloy po tayong gumagawa ng paraan para masolve po itong kaso ito sapagkat ayaw po natin na sila ay makaulit. Opo. At hindi naman po tayo nagpapabaya. Actually, inaantay na natin silang bumalik.
Apo. Kaya sana bumalik na sila para mahuli na po namin sila. Kasi at isa pa po yung atin pong biktima ay medyo busy, saka na kwento po sa atin, medyo busy sa kanyang business po. Kaya nga po nung ang tumawag po sa atin ay yung barangay Kagawad pa po ng ating barangay Batang. Siya po yung nag-inform sa atin sa pulisya, kaya nung pagkaalam po natin ng insidente, agad po tayong nagtuka at nakikoordinate po doon sa ating biktima. Opo, base po sa inyong datos po, Chief, eto po ba ay first time na meron pong nagnakaw, na meron pong baril na gamit at patalim? Sa ating pong base po sa kwento natin po, first time po na may hinihinalang baril, hindi pa po natin masabi kung totoong baril yan o pellet gun o ano. Pero base sa CCTV, meron nga pong replika o kahawig ng baril. So hindi natin tinasawalang tabi na talagang armado itong mga tao na ito. At saka may patalim pa talaga. Talagang kung may taong lalaban sa kanila, talagang ito ay kanilang sasaktan. Opo, so kasi ito po ay isolated case, usually po kasi ng mga pagnanakaw dito, yung sinasabing ikap kanina na nakawan po ng manok, ito po ay nahuli na ng ating provincial unit ng Albay, sa ibang bayan. So yung magnanakaw po dito, kaya kung mapapansin po, tumigil na po ito. Nahuli na po ito sa pakikipagtulungan na din po ng iba't ibang station together with the provincial unit po ng Albay. Nahuli na po yung mga magnanakaw na yun. ayun. So, Chief, baka meron po kayong mensahe o paalala po sa ating mga kababayan patungkol po sa mga ganitong sitwasyon na meron na pong mga nagnanakaw na meron pong patalim at syempre yung mga tao pong meron pong mga pag-aari po ng mga bahay, syempre para naman po ay maiwasan ito pong mga nangyayari pong nakawan. Opo ma'am, sa ating pong mga kababayan na mayroon pong mga presto, may mga tindahan at umaalis po sa gabi, siguraduhin po natin unang-una yung lock po ng ating mga establishment ay i-improve po natin. So, hindi ko naman sinasabi na walang lock o kung yung mga nawalan, pero improve po natin yung lock kasi ito po yung natin. Kung mahirap buksan yung isang establishment, hindi agad ito mapapasok. At sa palagay ko po, ito ay nagmanman sa kanila days before na ito ay pasukin kasi hindi naman yan agad-agad po papasok ng Remy na hindi nagmanman. Kasi alam na nila na madali lang buksan o pasukin yung establishmento, kaya gano'n ay trinabaho na po nila. Tama, pwede ding nagpanggap din ito ng mga customer or kaya naman merong nakita sa mga post nila na sila ay wala doon sa loob ng bahay. Ganyan baga, Chip, yung dapat iwasan ng ating mga kababayan sa pagpo-post sa social media kasi maaring dyan din po nakamanman yung mga kawatan. At tama po kayo, Ma'am Remy, at idagdag ko na din po, kapag tayo po ay aalis sa ating mga pwesto, sa ating mga tindahan, huwag po tayo mag-iiwan ng mga mahalagang gamit sa loob. Lalo na po hindi natin titirhan. At i-improve po natin yung lock system talaga. Yun na yung number 1 po nating pangsandata dyan. At napakaganda nga po at itong ating biktima ay mayroong CCTV at nahuli po natin yung nakunan po natin. Although doon sa identification sa ngayon, hindi talaga natin mamumukhaan personally, pero later on, makikita po natin yan. Doon pa lang po sa hugis ng katawan, mayroon naman ng tayong mga suspect yan. Ayun. So with that po, Chief, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo, Police Lieutenant Colonel Hermino Olivares, ang hepe ng Ligao City Police Station. Maraming salamat po at magandang hapon po. Opo, balikan natin itong si Christian. Christian? Hello po, ma'am. Opo, Christian, napakinggan mo si Chief. Meron na daw silang minamanmanan or binabantayan na persons of interest. Pero, syempre, as of this time, hindi mo na pwedeng ilabas kung ano yung penalidad niyan dahil ongoing pa yung investigation. Opo, ma'am. Bali, nagpapasalamat po ako sa ating kapulisan at alam naman natin ginagawa nila yung trabaho po nila. Pati sa barangay po namin, sa barangay council. Opo. Sir Christian, ano po ba yung lesson na nakuha po ninyo sa ganito pong nangyaring sitwasyon po sa inyong bahay? Wag po masyadong kampante sa paligid. I-secure lang po lagi yung mga gamit. Opo. Yun lang po, ma'am. Tapos maging
makipag-cooperate po sa ating mga otoridad kung may mga insidenteng katulad po nito. Opo. Yun lang Maraming po ma'am, salamat. para ma-solve po agad yung mga ganitong insidente po. Opo, wag po kayong mag-alala, Sir Christian, at makikipag-ugnayan po kami sa Ligaw PNP para naman po ma-resolve ito pong problema at nangyari po sa inyo. Maraming salamat po, Sir Christian Kiane. Maraming salamat din po. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang factory worker naman mula sa Bumbon, Camarines Sur, bigla na lamang nanilaw ang katawan at mga mata. At ora mismong pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. At sa ating Tabang Ora mismo update, maleta ng isang ginang na nawala sa sinakyang bus pauwi ng Libon Albay, ora mismo nating binigyang aksyon. Ang buong kaganapan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa Indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahay na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ito naman mga kaaksyon para sa ating tabang medikal. Isang lalaki mula sa Bumbon, Camarines Sur ang humingi ng tulong para sa kanyang gamutan matapos itong magkaroon ng sakit na hepa na kung saan ang kanyang buong katawan ay nanilaw na pati na rin ang kanyang mga mata. Makakausap natin mula sa Camarines Sur si Vic Belgar. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Opo, Vic, kumusta? Ano yung pakiramdam mo ngayon? Ganun pa rin po yung sumasakit po minsan ang tiyan. Kailan ka pa ba na-diagnose ng doktor na meron kang hepa? Noong 2015 pa po. 2015. So halos mag-iisang dekada na. Opo, ma'am. Ngayon lang po sumumpong ng yung sumakit yung tiyan ko. Anong klaseng hepa ba ito, Vic? Hepa B, hepa A? Hepa B, ma'am. Hepa B, opo. So, meron ka bang iniinom ng mga gamot? Wala pa po, ma'am. May ina na po ng doktor sa akin na mahal po kasi ng 91 pesos po isang piraso. So, kailangan po uminom ng So, matagal ka nang hindi nakakainom ng gamot? Opo, ma'am. Oo. Base sa doktor, saan daw ito nakuha mo itong sakit mong hepa B? Sabi po sa mga pagkain daw po, ma'am. Sa mga pagkain. So, ano ba yung hilig mong kaining pagkain? Saan ba ikaw usually bumibili ng pagkain? Saan po sa mga karinderya, ma'am? Sa mga karinderya. Dati bago ka pa nagkaroon ng sakit na hepa, meron ka bang trabaho, Vic? Meron po sa Cavite dati po. So dati ka nagtatrabaho sa Cavite bilang ano? Factory worker po. Factory worker. So ilan naman yung anak nyo, Vic? Meron ka na bang asawa at anak? Ayan, no? May kalibin po ngayon. 2 po ang anak ko. Meron kang ka-live-in at meron kayong 2 anak. So paano yan, Vic? Dahil meron kang sakit na hepa B, nakakapaghanap buhay ka pa ba sa lagay mo yan? Hindi po, ma'am, kasi pag nagbubuhat po ako ng mga bigat, sumasakit po yung tiyan ko. So si Mrs. merong trabaho?
Nasa bahay lang po. Nasa bahay. So paano yan? Paano nyo natutustusan ang pangangailangan ninyo at yung pangangailangan ng mga anak mo? Wala po ka-extra po sa catering. Yun po ang nagiging namin. Sino yung nag-extra sa catering? Ikaw? Opo, no. Buti naman tinatanggap ko sa mga catering. Siyempre, naninilaw yung mata mo, yung katawan mo. Noon po, hindi naman po kasi ganun yung ko. Ngayon lang po, nag-ilaw po ang So recently na lang. So, ngayon, Vic, ano yung pinakakailangan nyo ngayon? Yung nga po yung binigay sa akin na reseta na antibiotic po. So, 91 pesos po kasi isang tableta. So, dumulog ka sa aming programa para sa yung gamutan at syempre itong mga gamot na kailangan mong mainom para ikaw ay gumaling. Opo, ma'am. So, dahil dyan, Vic, eto, mga ilang buwan pa ba na kailangan kong uminom nitong gamot? Iniintay po kasi yung ultrasound ko ngayong February. Pangsamantala lang na po yan, kailangan ko inumin ng isang buwan. Yung po. Okay, so eto nasa linya na ng telepono ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon sa iyo, Gerson Alvarez. Magandang hapon naman po, Ma'am Rem. Eto, napakinggan mo, si Vic merong sakit na Hepa B ito, Gerson. Ano po ba yung maaari nating maibigay na tulong para makainom na siya ng gamot at para gumaling na itong si Vic? Okay po, ang isa sa pwede nating maibigay sa kanya, lalong-lalo na po yung gamot na kailangan niya po, ang Ako Bicol po ang magiging isa sa mga way para makakuha siya ng para sa gamot niya po. Okay. So ano yung proseso or dapat gawin itong si Vic para yung inaasahan niyang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay matanggap niya na? Dalahin lang niya po yung yung medical certificate tsaka yung reseta niya po tsaka ID. Yun po ang kailangan namin makita para po maproseso yung kinakailangan niya po. Ayun. So the moment na maibigay na itong mga requirements, mga dokumento dyan sa inyong opisina, Gerson, kailan ba matatanggap or maaring magsimula itong tulong para kay Vic? Pwede po siyang pumunta bukas sa opisina or yung asawa niya. Kung yun ang maglalakad, dapat po makapunta kaagad siya po para ma-priority yung pangangailangan niya. Ayun, Vic, napakinggan mo si Sir Gerson. Bukas na bukas, kung maaari ay pumunta na kayo o yung asawa mo para naman ay masimula na itong at may proseso na itong request ninyo para matulungan na po kayo at makapagsimula ka ng makapag-inom ng gamot. Opo. At huwag kang mag-alala, Vic, dahil magpapadala kami ng team dyan sa opisina ng Ako Bicol Party List para masamahan ka. Opo, salamat po. Okay. So maraming salamat din sa inyo, Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Makikipag-ugnayan kami muli sa inyo, Gerson, para sa mga susunod na akbang na gagawin kay Vic. Opo, salamat din po. So, Vic? Hello? Yes, ma'am. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Vic, na sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong gamutan mo? Hindi po na ginawa po ako kasi po po yung gamot na kailangan ko pong inumin. So, tiwala lang, Vic, Tiwala lang, Vic, dahil kailangan nyo lang talagang maging disiplinado para sa pag-inom ng gamot ninyo dahil meron namang solusyon at kagalingan yung sakit ninyo, Vic. Apo. Excuse me po. Maraming salamat, Vic, sa inyong tiwala. Wait lang. Okay, maraming salamat sa tiwala, Vic. Mag-ingat po kayo. Kaya din po. Salamat po. Okay, mananatili po kami makikipag-ugnayan ng aming staff sa inyo pong opisina.
Sa inyong opisina, Jorson Alvarez, salamat sa muli. Samantala mga ka-aksyon, kung inyong maalala mga ka-aksyon, isang ginang ang dumulog sa ating programa upang manawagan sa isang bus company or bus company matapos mawala ang maleta nito sa sinasakyang bus pauwi ng Ligaw. Kung paano natin ito binigyan ng aksyon, panoorin po natin sa ating Tabang Ora mismo update. Balik probinsya tuwing holiday. Ito ang nakagawian ng mga Pilipino. Kaya naman si May Ann ay lumuwas mula Laguna patungo ng Bicol. Dala-dala ang bagahe na naglalaman ng mahigit 20,000 halaga ng groceries at pangregalo para sa Pasko. Pero ang masaya sanang pag-uwi sa pamilya, bit-bit ang pangsorpresa, ay naglaho lang ng bigla. Habang hindi pa yung Pasko at New Year, nag-iipon na po talaga sila. Iniipon na nila yon hanggang sa pag-uwi nila ay madadala nila dito. Para po yung tito, tsaka yung mga pamangkin namin, mga kapatid ko po. Para po yung dito sa aming lahat. Nung pagdating nila dyan sa may, sa may mata ko, tumawag sa akin kasi naiiyak sila. Pagbaba daw kasi nila ng matakon, wala na daw yung nila, bagahe. Sabi daw sa kanila ng konduktor, naibaba daw po sa ibang pasahero. Dumulog sa ating tanggapan si Arlene Abila para ireklamo ang isang bus company dahil nung araw mismo ng Pasko, ang kanyang maletang iuuwi sana sa Libon Albay na puno ng pangregalo ay biglang nawala. Ano po itong mga laman ng maleta pong nawawala ninyo, Nay? Mga grocery po at saka mga pangregalo sa mga pamangkin, damit, sapatos, tsinelas at saka mga laruan po. Agad ding tinawagan ng aming programa ang Regional Director ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Sir Joel De Feo para sa agarang aksyon. Alisunod po sa obligation natin ng isang bus operator when it comes to contract of carriage, kailangan po makarating ang pasahero at ang kanyang bagahe safe and sound kung saan ang destino ng isang pasahero. I was assured by the management of the racing company, ng transport bus company, that they will settle the obligation to the passenger. Matapos ang programa, ay sinamahan na ng aming team si Arlene papuntang LTFRB Region 5 upang formal na makausap ang may-ari ng bus company. At personal na inarap ni Sir Joel De Feo sina Arlene Abila, ang representative ni May Ann Abila, at Jeric De Belen na asawa ni Shirley De Belen, maging ang tagapamahala ng Rosing Transport na si Ma'am Nancy Sudsod para sa kanilang formal na pag-uusap. Siguro prior to this meeting, nagkausap-usap naman kayo, no? Okay, so this is just to formalize at para ayusin natin and to close the case kung ano naman po ang napagkasundoan. So ano na po ang prior arrangement ninyo? Ano ang nangyari? So may effort ba na malocate pa? Kasi last na feedback sa akin, tinitrace ninyo ito. Opo. So sa pakatanda mo, saan bumaba? Sa po yung Ragay po. Ragay Minahan. Sa Barangay Minahan. Okay, nakipag-coordinate ba kayo sa barangay? Wala pa po, sa lang po kami, sa social media lang po. Sa manifesto ninyo, sa mga ticket, may pangalan ba kung wala po mga sa Ragay? Pangalan po. Bakit anong ginamit lang ninyo yung ticket na kwan? Pero walang manifesto? Wala po. So ngayon, ipaalala ko sa inyo, under management, I will be issuing Regional Memorandum Circular requiring all bus operators to comply with this Memorandum Circular in 2015, requiring all bus companies to issue a stamp, baggage stamp. I will be issuing a Regional Memorandum Circular reiterating Memorandum Circular 2015-002. At any rate, ano na ang napagkasunduan ninyo? Sabi magbabayaran po yung niya. So ano ang po ninihingi dapat namin sa kanila. Napakataas ng declaration nang makuha yung bag, ito lang palang laman. So ayaw ko na magkahiyaan tayo dito. Kasi kahit ako, magagalit ako. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap,
nagkaroon ng kasunduan ng dalawang panig na babayaran ni Shirley de Belen sa halagang 15,000 piso si May Ann kapalit ng nawalang bagahe. Ako lang po, to be fair in all, I am here to settle. Pero kung hindi kayo magkasundo, dati na kayong nag-usap sa 15,000, hindi naman madali ang pagtulos ng 15,000 sa pare-pareho tayong ganitong level. O ngayon, pag pumayag ng 15,000, may dala kayong 15,000. O, yan, latagan tayo. Nagkaroon din ng kasunduan sina Arlene Abila at Shirley de Belen at Jeric de Belen na kung sakali man mahanap ang nawawalang bagahe bago sumapit ang ika-15 ng Enero, ay ibabalik nito ang perang ibinayad. Sinorender din ng Rusing Transport sa LTFRB Region 5 ang isang bagahe na pinaghihinalaan na naiwan at nagkapalit. Thank you po sa programa niyong Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Thank you po at nag-guide din naman po kami para talagang mabayaran po kami. Malaki man ang panghihinayang ng pamilya sa pagkawala ng bagahe, mas malaki rin daw na leksyon ito para kay May Ann na huwag magpakampante sa tuwing babiyahe at maging maingat sa anumang oras. Ayan mga ka-aksyon, nagkasundo yung magkabilang panig at maraming salamat sa LTFRB Regional Director Joel De Feo dahil sa tulong din po ninyo ay nagkaroon ng kalinawan at sa mga pasahero dyan, so bantayan nyo ng maigi ang inyong mga gamit at syempre ito yung bagong memorandum ng LTFRB na magkakaroon sila ng stamp sa mga bagahe ng mga pasahero. At yan, mga ka-aksyon, ay ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag
masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldi.